niya yung yung pamangkin niya. Dito kami ngayon sa sa Baclaran. At dito sila magigits. Yan si Rian, ayun sila Sir Ed. Kakikita ko lang sa kanila ngayon. Kasama rin si Ariel tsaka si Angelica. Ano niya yung yung pamangkin niya. Dito kami ngayon sa sa Baclaran. At dito sila magigits. Yan si Rian, ayun sila Sir Ed. Kakikita ko lang sa kanila ngayon. Kasama rin si Ariel tsaka si Angelica. Baktot pa rin ni Rian si uy, ba't dyan dadaan? Bawal yan dyan. Hindi pwedeng dumaan. Dapat sa overpass. Pupunta kami ng overpass. Nandito kami sa kahabaan ng rotonda dito sa Baclaran. Ewan ko kung sasakay sila Sir Ed, hindi ko alam kung sasakay sila So hindi naka-on yung stabilizer ko, kaya medyo shaky to. Yan, nandiyan pa rin siya sila, ayun si Rian. Kalong-kalong niya si Kian. Si Kiana pala, Kiana. So nandito kami sa Barangay 157 dito po sa Malibay. Dito po ngayon sila Rian.
Ang bata. Ang bata yan, oh. Ang bata na makadaan. Yung makadaan mama ni Mona, idalang tayong bata, oh.